ibalhin. Nay, balhin ni, wala man ibalhin. Ibalhin ako kay dili kay maklaro diri, di maklaro tao gud. Ano man man ibutang? Basta diro ako ibalhin. Yaki lagi di karon. Sumli mo ng bangko. Ibalhin kay nako area gali. Di man maklaro gud sa balay gud. Sampungan sa kanang sa kahoy o sa ligid ba. Gaulan man. Pasig na. Wala na, unsa na sa bulkit. Dili makita na masampukan mo ng kuno. Di mabasa nila dito. Oh, di man gikas sa prin sa kalsado. Dari mahalin buang. Ulan nagpako sa payong gabi ko. Ay, masampungan na ng kami, masampungan na ng ligid. Siya, aro ba namang way makabantayan ni? Bala lugar gaulan. Bala. Sarang walay makakita dyan po nani. Nagpatiulan, na unsa kay ang gaulatan dia. Sino kay kaila ba classmate nimo? Single ba? Tinguli mo sa estudyante karon. Ah, bisan estudyante. Bisa sa mama ibo yata sa ako buang mo siguro ka. Musukol na estudyante angkol. Tiya munong. Di mo nung kay. Dili man gud musukol ang mga estudyante angkol. Di mo sokol, dipindi ra magunat diskarte. Di pa kamawa diakit. Naman, Gabi naman. daghan mo agi diri karon. Nanguli na mo gud ang mga estudyante. Na may mga trabante mo agi diri. Nah, mahalin ka kay estudyante nga. Mga yan na, mga trabante. Ni angit-ngit ang kayo, di na ka maklaro. Sus, maklaro mo kay nagiwag-iwag na itudugan. Pinay ka sa no. Uy, pawo dia, ligsan ka dia, gabiin na ba? Hoy! Saan ka? Mura kang kapya ng saktil mo! Siguro mo nga. Hoy! Mami ko no. Ang sumulo ba? Oh, ako Ang naman. saktil mo ba? Ako ang giwag-iwagan na ginadira kay mga pero maklaro nila daghan kay sa kanano, kanaw. Oh, saan ka saktil mo ulo mo eh? Para kay maklaro gali na. Ulupig man eh, maglabatay sa kapatid na uy! Kala dia. Ulit mo ka! Di lagi ko. Na! Ganira ka na siya diyan ay, di na lakaw. Oh, grabe mo pag-antok ka ng iluwan kay Kuyam. Ano, kalag na lang siguro na mas pinagkalag mo abot ng iluwan. Kuyam, nagdagduta ka niyang kandila. Sa dira good lagi kay ako nga iwagan, ako man nagiwagan na para mabasa nila, makita nila. Yan, unsag mata. Kung Ma- gusto ka makauyat, mag-effort ka, mag-effort pa. Mahalin ba ganis bulkit nay? Oh, nagdagduta ka may kandila. Ay, pagkay mabisita ka ni. Ay, mabisita lagi si Imo. Ulat lang. Ah, ang babae lugar mamisita nay. O, ana lang sing araw. Nanang nalay na beron. Nasamot di mahalin.